At ayun nga ang mga skincare product na ginagamit ko, ang mga pampakinis at pampaputi. On my next video, i-upload ko kung para saan ba o paano nag-uumpisa ang mga pimples sa ating muka o sa mga ibang parte ng ating katawan. So click the subscribe button and the bell button para updated ka sa lahat ng video na ina-upload ko. Hi, hello and mabuhay! Welcome back again to my channel. At nakikita nyo naman bago ang background natin. At bagay na bagay ito dahil ito ay ang pampakinis at pampaputing product na ginagamit ko sa aking balat o sa aking mukha. Bakit nga po pala tayo naggagawa ng ganitong video? Siyempre para i-share po sa iba yung aking kaalaman kung paano ko po ginagawa ang aking skincare treatment at skincare routine. So makikita nyo naman po dito wala po siyang pimples, hindi naman po siya nagmamayabang ako kasi ginagamit ko po ang aking skincare routine at treatment. Kung mahahawakan nyo po siya, sobrang lambot, bouncy, ayan, sobrang natural lang po yung skin type ko dahil gumagamit po ako ng mga skincare product. Kung gusto nyo pong malaman, keep on watching at wag po kayo mag-skip para wala po kayong mamiss na kahit anong product. So umpisahan po natin sa aking mukha dahil ito po ang unang nakikita nyo sa aking video. Ginagamitan ko po siya ng Nivea Men Facial Wash. Sorry, may mga nakasulat po dito. At ang nakasulat ay this facial wash is belong to Mitsu or Leiner. So, Mitsu kasi ang nickname ko. At itong facial wash na ito ay meron siyang whitening and acne oil control para sa ating muka. So, kung ikaw ay oily skin, bagay na bagay sa'yo ito. So, ang tunay na picture po nito or ang kulay ng product na ito ay ito. Yan. So, ayan nga po. Ito po ay 10 times whitening effect and it contains 100 grams. At nabili ko po ito sa may Lakefront. Dahil available naman din po ito sa mga kahit anong mga department store. Kasi ito po ay Nivea, madali pong hanapin. Dahil ang mga ina-upload ko po sa vlog ko ay mga nabibili po sa malapit lang sa Watson, sa mga Pure Gold or mga SM department store. So, nabili ko po ito ng buy one take one dahil sale po ang Nivea ngayong October. At nabili ko po siya sa halagang 198 pesos. So pag ginagamit ko po itong facial scrub kong ito, I use these 3 fingers kasi ito po yung may soft or pinakamahinang friction or yung parang pag ginanon mo hindi siya yung hindi katulad dito mas madiin. Ito kasi mas hinahanap ng katawan natin, mas soft yung pag-apply niya ng mga products sa ating mukha. So 15 seconds bawat side at sa noo. Tapos nilalagyan ko na rin yung leeg ko, syempre para pantay yung kulay. So tumatagal yata siguro to ng 2 months sa akin kasi per ganito tansya ko aabot to ng 1 month kasi sobrang konti ko lang maglagay at sakto lang talaga sa aking mukha. By the way guys, meron siyang parang mga microbeads or yung parang buha-buhangin sa feeling pag nilagay niyo siya. So okay lang po yun, parang ayun po yung nag-i-scratch ng second layer ng mukha natin or yung second layer na parang matanggal niya mag-exfoliate yung ating balat. So, about sa exfoliate, nais ko pong i-share din sa inyo ang aking skincare toner or facial toner or cleanser. So, ang ginagamit ko po ay ang Skin White Facial Toner or Cleanser. It contains whitening facial cleanser. It contains power whitening. Ayan na, umulit na ako, di ba? Kasi super dami ko dito, facial wash at facial toner or cleanser. Nalilito lang talaga ako kasi hindi ko alam kung ano yung una kong ilalabas dito kasi sa sobrang dami, hindi ko na alam kung ano yung una kong sasabihin. By the way, ito nga po pala yung una kong binili. Ito, sobrang dami, nalilito na po ako ang power whitening ng Skin White. So may bagong labas ang Skin White, ito meron silang bioprotectant formula and it protects your skin at meron na siyang anti-pollutant kasi sinasarado niya talaga yung mga pores mo, naglalapat, parang lapat na lapat yung product na nilalagay sa mukha mo at hindi siya yung parang mahapde, may cooling effect siya at mabango, pasado naman yung effect niya. At ito po ay 135 ml as you can see on the bottle at nabili ko po ito ng 44 pesos sa Pure Gold. At sunod po, nung ito po yung unang nilabas niya, nabili ko lang po siya ng 47 pesos buy one take one. Dahil sale po ang Skin White noon. So may link po kasi ako magtitingin or magbibili pag mga sale kasi mas malaki yung mamumura mo pag ganyan.
By the way, pag naglalagay po ako ng mga skin toner or facial cleanser, gumagamit po ako ng cotton pad. Ang cotton pad na to ay from Sunbear or Free Life. Ipa-flash ko po yung picture niya or yung pinagbilihan ko. So, ganito po yung itsura niya. And it contains 200 pieces. So, parang square yung style niya. So, it contains 200 pieces. Ayan. Kaso, nasira nga lang. Sayang, kung alam ko lang na maganda pala yung box niya, sana hindi ko na po pinunit at dinahadaan ko pag bubukas niya. Dahil ito po ay naka-sealed. Super sealed, kaya guarantee po tayo na ito ay hindi pa gamit, hindi pa bawas. At air condition naman po yung pinagbilihan ko. Kaya ang pure cotton ay hindi po siya parang naglobo-lobo or nagkaroon ng other damage sa cotton. Kasi pag bibili po kayo ng mga skincare product, kagaya nga po ng mga ganito, wag po kayong bibili sa mga butikang walang air condition. Kasi mali mo na-expose po sa heat or yung mga 30 degrees Celsius and above. Kailangan room temperature lang po yung mga pinaglalagyan ng mga skincare product natin. Kagaya sa mga pure gold, naka-air condition sila. Kaya binibili ko yung mga ganyang whitening product sa mga trusted store or department store. So, proceed tayo. Kung napanood nyo ang aking previous video, ni-reveal ko or pinakita ko pala sa inyo yung aking aloe vera moisturizing gel na 92% hydrating, repairing, and brightening. So, ito na siya from Mumuso. So, nabili ko ito sa halagang 130 pesos. Tapos, ito po ang kanyang features. Babasahin ko ang ilan dito. Mumuso Aloe Vera Moisturizing Gel uses the wonderful properties of aloe vera to treat acne and insect bites. So, pagkatapos niyo mag-facial wash, syempre, magdadry yung mukha nyo, parang sobrang puti, ganun. Kasi ito na po yung whitening effect ng binili nyong facial scrub. So, okay lang po mamuti yun. Pero kung ayaw nyo naman magmukhang mga parang exaggerated yung mukha nyo sa kaputian, hindi naman po niya magiging mapapaitim. Parang magiging moisturized or hydrated lang po yung ating skin. So, pag mag-aano po tayo, gagamit tayo ng mga ganito, bibili po kayo sa mga Watson store or mga department store na kilala. Wag po tayong bibili sa mga hindi kilalang brands kagaya po ng mga Changi kasi umuuso na po yung mga ganito, yung mga na-review ng 100 pesos dahil nasa Shopee. So, it's hydrating, repairing, and brightening. Bagay na bagay po siya sa mga dry and oily skin. Oops, by the way, ito po ang unang-unang info na ibibigay ko sa inyo or tricks or hacks na nalaman ko kay Ate Joy sa nanay ng inaanak ko. So, ito po pala ay moisturizing gel. So, moisturize niya, parang hindi siya dry na, parang natural skin lang at malambot. Dahil gumamit po ako nito at nakikita niyo naman wala akong kahit anong foundation sa mukha, walang pulbos. Dahil natural po yan at ginamit ko po ang Mumuso Aloe Vera Gel. Disclaimer po, hindi po tayo sponsor ng Nivea, Skin White at Mumuso. Ito po ay sariling bili ko po at gusto ko pong i-share sa inyo dahil ito po ay mga below 200 pesos lang. Meron na kayong good for 2 months na skincare routine. So, ito po ay brightening. Pagkatapos ko po maglagay niyan, naglalagay po ako ng serum sa gabi bago po matulog dahil ito po ay wrinkle correcting eye cream. So, ito po yung itsura niya from Clinique. Maraming salamat po, Ate Crisel. I love you very much. So, ayan nga. Thank you dahil binigyan mo ako niyan. So, pagkatapos niyan, i-reveal ko naman po ang mga ginagamit ko sa aking katawan or sa aking skin. So, katulad niyan, pantay na pantay po yung kulay moreno po or ganyan yung average lang po ng kulay ng Pilipinas. Dahil hindi po katulad dati yung kulay ng balat ko parang kulay ng binilad sa araw-araw. Diba, paulit na yung araw-araw kung mga 3 times. Kung may i-recommend po kayo na facial wash or facial cleanser, just comment down below kung gusto nyo pong mag-try ako ng iba. So, ito po kasi yung ginagamit ko at hiyang ako dito. By the way po, kung gagamit ko po kayo ng mga products, make sure na hiyangan po kasi ang paggamit ng products ng mga beauty products. Mga products ng mga beauty products. At pala pangalan ng YouTube channel ko, paulit-ulit channel. At, ayun nga po, magpo-proceed po tayo sa aking skin. So, ang ginagamit ko pang paputi ng aking skin ay itong Koji San. Dahil bagong bili ko po ito, naubos na kasi yung isa kong Koji na from Beauty or Beauty na 35 pesos lang sa Star Mall Alabang. At ito po ay Koji San na nagkakalagang 50 pesos and it contains 2 bar and per bar is 65 grams.
So, ito po kasi nalimutan kong banggitin kung magkano yung presyo, bigay lang po siya ni Ate Crisel. So, it's skin lightening soap at napaka gaan niya ganon. Parang pag in-scrub mo talagang bumubula agad. Hindi siya yung talagang fake na mabibili mo na. Yung iba kasi whitening product ay mahirap siya i-scrub or pabulain bago pumuti. So, pag wala ka na yung binibili kang bishe, syempre mas mura, mas malaki. Ito kasi sobrang nipis lang niya guys. Sa halagang 50 pesos. Meron tatluhan na 72 pesos. At meron naman tatluhan na makakapal for 150 pesos yata yun. Bali pumapatak, 50 pesos ang isa nun. Siyempre pag gumamit ka ng Kojic, parang feeling nyo magtutuklap, magdadry or sobrang puti. Kagaya nga po sa mukha sinasabi ko, pag gumagamit po kayo mga Nivea or yung mga facial scrub na sobrang piti sa mukha, gumagamit tayo ng moisturizer. Gumagamit naman po ko ng Pink Lily and Bamboo Lotion. It's 24 hours moisture sa ating balat. So ito po ay bigay ng kakilala ng lola ko or ng mother ko sa Bulim, Muntinlupa City. At maraming salamat po sa nagbigay dahil super bango at super scented. At nakita ko po sa likod dito ay ito ay nagkakahalagang $12 and $50. So, magkano yun? Mahal din yun. So, maraming salamat po. Ang kadalasan ko pong ginagamit, sorry na naglag po yung akong spoolie para sa kilay. Kasi nag-spoolie po ako bago ako humarap sa camera. So, ginagamit ko po ang Skin White Natural Whitening Lotion. Sorry, buy one take one ko rin po ako sa nabili. Kaya parang take dyan kasi dalawa po siya, hindi po pinaghiwalay. Sana lahat hindi pinaghihiwalay. Strong everywhere. Everywhere talaga. So, it's whitening lotion at meron na siyang SPF 10. So, ang pinakamaganda sa balat natin ay SPF 15 hanggang 30 plus. Dahil ito na po yung pinaka minimum na hinahanap ng balat natin pag moisturizing or SPF, kasi ito na po yung kaya magtakip or yung magkayang protect ng skin natin. So, ang next video naman natin ay tuturo ko sa inyo, kagaya nga ng sabi ko kanina, ay kung paano nag-uumpisa ang mga pimples. So, proceed tayo in my next product na ginagamit. So, ito ay sa kilikili naman. Ito ang the Ultimate Repair and Dark Mark Corrector Anti-Perspirant Deodorant. So, it contains vitamin B3 and 1/4 moisturizing cream. At meron siyang soothing jasmine. And it contains, nasan ba siya? Parang walang nakalagay. Basta ayun, 48 hour lang yung protection niya. So, it's from Unilever. At ayun nga, maganda naman siya para sa akin. At ito yung kilikili ko nung gumamit ako 3 times a week kasi ako kung nagti-treatment. So, pag nag-aano ako ng muka, nagpapalit ako ng deodorant. So, dito sa Dove, hindi ako nagpalit kasi sobrang ganda. Ito po yung kilikili ko. Pasensya na hindi po lumabas kanina. Ito po yung kilikili ko nung gumamit ako in just 1 week. So, napaka-effective po nitong dark mark correcting ultimate repair ng Dove. So, I love you Dove. Maraming salamat dahil gumawa ka ng ganito para sa mga sensitive armpit para sa akin. So, kung gusto niyo pong mapanood ang aking ibang video at mag-request kayo ng shoutout or other challenge, just comment down below dahil gagawin ko po yan para sa inyo. Maraming salamat po. And please don't forget to like, share, and subscribe. And click niyo na rin po ang bell button para next upload ko ay updated ka. Maraming salamat sa panood ng aking vlog. At sana po makita-kita tayo on my next video. Salamat po.